Hi guys, i-demo ko po ngayon yung Arclem auto shutdown natin. So ito, connected po ito siya sa relay. So isang relay para sa monitor, isang relay naman para sa auto shutdown. So test natin. Diretso na siya sa USB. Ayan, USB. Tapos natin maghulog, sample lang. So pause mo natin yung video. Hintay tayo sa timer na mag-stop. So ayan, lapit na matapos yung timer. So lapit na sa laptop. 5. So, nag-stop na siya. Pansinin mo, nag-trigger na yung auto shutdown natin. So, meron ka na lang 60 seconds para maghulog ulit ng piso. Kung hindi, so start na yung shutdown. So, wait tayo ng 60 seconds. Lock na. So, yan. Shutdown na yung laptop. That's it.